Layo, boss! Boss, layo! Layo! Ikaw agad ang bungad ng magandang umaga. Ano naman kung ilang oras ang nasayang, di naman ako manghihinayang. Handa kong magbabad, makasama ka lang. Layo! Hoy! Layo, boss! Boss, layo! Layo! So yun mga kasurambaw, may trending na laro kong ipagkikilala sa inyo. Ito ang Heart Game, kung saan pwede kang kumita ng ganito kalaking pera. So yun mga kasurambaw, tuturuan ko kayo kung paano mag-register. Click nyo lang yung phone register. Pagkatapos, i-click mo yung phone number, password, confirm password, at pindutin mo yung send. At may lalabas na OTP at ilagay mo sa verification code and click register. So ganito lang mag-cash in mga kasurambaw. I-click nyo lang yung card. May minimum na 100 at maximum of 20,000. So kapag nag-cash in ka ng 200 mga kasurambaw, may plus 50 gold ka na kaagad. So ikaw na ang bahala kung magkano ang iyong i-cash in. At pagkatapos mo mag-cash in, pwede ka na maglaro ng Dragon versus Tiger, Toss a Coin, Mythical Animals, Skydiving at marami pang iba. Try natin itong laruin ang Dragon versus Tiger. Try natin mag-bet ng 500 sa Dragon. So yun, panalo tayo. Isang game pa tayo guys. Dragon ulit na naman tayo. Baka manalo pa. Yun, panalo na naman. Tara, i-cash out na natin itong mga kasurambaw. Click mo lang yung withdraw at fill upan mo yung form, withdraw amount, GCash amount, at click mo yung withdraw. So ano pang hinihintay nyo? Download na, nasa comment section yung link.